2 thumbs up seller. Ang ganda ng inyong packaging. Bubble wrap, carton na, and then yung original packaging ng carton niya. Meron siyang 1-year warranty. Life and lifetime services. Comparing dito sa kaliwa, hindi mo na umabot ng 6 months ito. Yung brand, ayan o. Kayo nang bahala po mag-alam yan. Yan ang brand niya. Hindi siya umabot ng 1 year. Yung thermostat niya bumigay. Or at least 6 months, hindi. And Ulit tubig. okay ra. Kira okay.